Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayong spicy laing. Yan, nagmamantika po at labog po ang pagkakaluto. Tapos meron po tayo rito pinatira natin ng crispy ayungin, malilit na isda po. Tapos meron po tayo rito bistik butter chicken. Yan po yung pong butter ang ginawa po natin mantika, pamprito. Tapos marami pong yung sibuyas. Tapos andito po yung maraming kanin. Kaya bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain. Tiniglob niyo po ang ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga araw ng kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos abdalahin ko sa iyong pagtunang anak sa Kristo na ang tagapagligtas. Amen. So yun, gasa po tayo ng kamay. Makubang na po tayo. Bistek butter chicken. Natin ito. Lagay. Lagyan po natin ang sibuyas. Sauce. Kain po. Napakasarap po. Nag-aagaw po yung alat, asim at tamis. Tsaka yung yung lasa ng sibuyas, tsaka yung butter. Sarap. Juicy. Laing. Ayungin po. Kain po. Dito po, hinalo natin yung tinapa. Tsaka po yung taba ng baboy. Nalusaw na po. Sarap.
Panalo po tong sauce. Oop! Sorry po. Sobrang sarap po sa kanin.
Sarado. Bagay na bagay po yung laing sa ayungin. Tumusok. Sarap. Grabe. Super juicy.
Amol. Super sarap na naman.